Sa ibang balita naman, inilatag ng Pangasinan Police Provincial Office ang 105 na Police Assistance Desk sa buong lalawigan kung saan minamanduhan huyan ng 865 personnel upang matiyak ang kaligtasan ng publiko ngayong holiday season. Sa isang panayam, sinabi ni Pangasinan na PPO Information Officer Lieutenant Tricia May de Guzman, ang mga assistant desk ay inilagay sa mga simbahan, pangunahing lansangan, transport hubs at commercial areas. Bukod ho sa assistance desk, nagtalaga rin ang PPO ng 1,807 na personnel sa mga checkpoints at firecracker zones bilang bahagi ng kampanyang Ligtas Kapaskuhan ng Pulisya. Pinayuhan din ang publiko na tiyakin na nakalakang bahay kung aalis upang maiwasan ang nakawan. IFM News. IFM News. IFM News.